Nag-enjoy na nga ang mga bata. Paano naman kaya kaming mga arugbagdol? Ayan na nga mga bata ay nagturuti pagsawya. Welcome back mga kachapsoy! Nandito na naman po tayo ngayon sa Unay Beach. Dito po sa Barangay Doña Luisa, matatagpuan sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At ngayon, nandito nga tayo sa nag-iisa at namumukod-tanging resort dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar na matatagpuan dito sa mismong Unay Beach, ang Mians Resort. At ayan, kinausap na nga namin ang katiwala ng may-ari kung paano kayo makakalibre. Welcome to Mians Resort, located here at Unay Beach, Lawang, Northern Samar. At ayan na nga mga kachapsoy, nag-enjoy na nga ang mga bata. Paano naman kaya kaming mga arugbagdol? Ayan na nga mga bata ay nagturuti pagsawya. Sila ay nagtalon-talon. Hala sige, talon-talon kayo, frog style, dog style. Huwag na kayo sa aking mag-alaala. Dahil wala akong pang-entrance fee. Tapyahan nyo na lang ako. Tapyahan nyo na lang ako, sige na. Kahit isang tabo lang. Hindi naman ako masilan. Kahit tapsik lang, kontento na ako. Ayan na nga mga kachapsoy. Ang ganda-ganda po dito sa Mians Resort na matatagpuan po dito sa loob mismo ng Unay Beach. Dito sa Barangay Doña Luisa, dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Mayroon 2 pool dito sa loob para sa mga bata na naglangoy-langoy kanina ng frog style at dog style. At mayroon naman para sa mga arugbagdul. Mayroon pang bata at pang matanda. At yung pang matanda ay nasa 6 feet po ang lalim at yung pambata naman po ay mababaw lang po. Sa loob ng resort ay may 6 na villas na nag-aantay sa mga lokal at dayuhang turista na dadalaw at nais mag-overnight dito. Kasalukuyan pa rin ginagawa ang iba pang mga pasilidad para sa ikagaganda lalo ng resort at para na rin sa komportabling pamamalagi ng mga dadayong turista dito. Balak din ng may-ari ng resort na magtayo ng multipurpose hall o function hall para sa mga bisitang nais magsagawa ng kanilang mga okasyon dito, katulad ng kasal, birthday at iba pang mga okasyon kagaya ng wrestling. Wrestling talaga. Wala, joke lang po yun. Sa kasalukuyan ay hindi pa fully operational ang resort dahil na rin sa construction ng iba pang mga pasilidad at pagsasaayos ng mga legal na dokumento at permiso para sa lehitimong operasyon nito. Kaya naman sa ngayon ay hindi pa sila tumatanggap ng mga bisita na darayo dito. Tanging mga piling kamag-anak at kaibigan lamang ang kanilang pinahihintulutan at inaanyayahan. Kung kaya naman, nandito kami ngayon dahil isa kami sa mga piling kaibigan. Balak ng may-ari buksan para sa publiko ang resort na ito ngayong darating na Disyembre o kaya naman sa Enero ngayong darating na taong 2023. Kaya naman, ngayon palang excited na ako at sana'y imbitahin din tayo sa grand launch ng Mians Resort para naman tayo ay makapag-swimming sa balong malalim. Paglabas ng resort, iyong matatanaw at ma-e-experience ang ganda at kabuuan ng Unay Beach. Sa kabuuan, ang Mians Resort ay hindi lang magdadala ng maraming lokal at dayuhang turista dito sa bayan ng Lawang, kung hindi, lalo nitong patitingkarin ang kahali-hali ng Unay Beach upang nang sa ganon, lalong mapasigla ang turismo sa bayan ng Lawang at magbukas ang maraming oportunidad katulad ng hanap buhay para sa mga mamamayan ng bayan. Kaisa at saludo po ako sa lahat ng mga naghahangad at tumutulong na mapaunlad ang bayan ng Lawang.